Nakapagtala na ang COMELEC ng 34 na kandidatong lumabag sa campaign rules ng COMELEC ilang araw pa lang mula nang magsimula ang campaign period. Nasa Maynila ngayon ang aming correspondent na si George Cahiles. George, ano pa ang sinabi ng COMELEC at kasama ang PNP? Well, Pinky, sa ngayon ang sinasabi ng COMELEC ay napadalhan na nila ng sulat, communication itong 34 na mga kandidatong ito hinggil nga dyan sa kanilang paglabag dito sa mga COMELEC rules sa paglalagay nitong mga campaign materials. Pero tumanggi itong si COMELEC spokesperson James Jimenez na pangalanan itong mga kandidatong ito dahil as of now, ang binabanggit niya ay hintayin lang muna natin na gumawa ng aksyon itong mga kandidatong ito. At kung hindi sila gagawa ng paraan para tanggalin itong mga campaign materials na ito, ay doon nila gagawa ng formal na reklamo itong mga kandidatong ito. Tapos kanina rin dito sa press briefing na isinagawa nga dito sa Maynila ay nililinaw ng COMELEC na wala pa silang natatanggap sa PNP na listahan ng mga potentially na ilagay o idagdag dito sa kasalukuyang dalawang lugar na nasa COMELEC control na mga lugar. Sabi ni James Jimenez kanina ay wala pa nga daw silang nakukuhang rekomendasyon mula sa PNP na inaffirm naman ng spokesperson itong PNP na si Colonel Banak. Ang sinasabi niya, ongoing pa rin din yung assessment na ginagawa ng PNP. Every week nagbabago daw yan at pag certain na sila sa mga lugar na potentially o kailangan talagang ilagay sa COMELEC control, that's the time na magbibigay sila ng recommendation dito sa COMELEC. Thank you. Maraming salamat sa iyo, George Cahiles, nag-uulat. Ipinakilala na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang 11 kandidatong sosuportahan niya sa pagkasenador sa midterm elections sa Mayo. Kasama sa listahan ng mga re-electionist senator na sina Coco Pimentel, Sani Angara, JV Ejercito at Cynthia Villar. Gayon din sina Pia Cayetano, Dong Mangudadatu, Bato de la Rosa, Bongo, Francis Tolentino, Freddy Aguilar at Amy Marcos. Inanunsyo niya ito sa kick-off rally ng kanyang partidong PDP laban sa Bulacan kahapon. Anya, tapat at may pagmamahal sa bayan ang mga kandidatong sinusuportahan niya. Nilinaw naman ng Pangulo na ine-endorso niya lamang ang 11 kandidato at hindi lahat ng 13 senatorial bets mula sa partidong hugpong ng pagbabago ng kanyang anak na si Mayor Sara Duterte Carpio. Sinabi rin ng Pangulo na hindi niya ine-endorso sina dating Senador Bong Revilla, Jinggoy Estrada at dating broadcast journalist na si Jiggy Manicad. Sa sariling nagustuhan along this year. Ang problema namin in Inday is she's a politician and I am also. So we cannot agree on all, especially on all of the personalities that So yung mga nandun po sa HNP na wala po dito kanina, you are not endorsing them? Is that right? Yes, because I have to be true to myself. Kung ano yung sinabi ko dito, yun na yung suportahan ko. Samantala, ipinaliwanag naman ng Pangulo kung bakit hindi niya opisyal na inendorso si dating Senador Jinggoy Estrada na una na niyang sinabing suportado niya. Nandoon siya eh. Alang-alang naman na hindi ko siya, even for just one single day, masabihin mo na ang kandidato mo 13 lahat. So what is that to a friend? Okay. But he's not part We know that he has suffered. We know that he was in prison. Kahapon po ay araw ng mga puso at kaarawan din ni dating Senador Juan Ponce Enrile. Muli siyang tatakbo para makabalik sa Senado sa edad na 75. Si Enrile ang pinakamatandang kandidato sa pagkasenador sa darating na eleksyon. Sa panayam ng aming chief anchor at correspondent na si Pia Ontiveros, ibinahagi ni Enrile ang kanyang dahilan kung bakit siya nagbabalik politika at kung ano ang kanyang sikreto sa pagkakaroon ng mahabang buhay. Even call me immortal. I am finite, just You are like finite, you are mortal. everybody else, but Yeah. my longevity, Pia, is not mine. It's God's decision. Why return to politics? Why? What else is there for you to That's a good prove? question. At my age, some people probably would be thinking that it's time.
it's time for them to rest. But in my case, I get bored when I have nothing to do. Second, I'm more prepared now to be a senator than I ever was. Samantala, 63 sa 67 barangay sa North Cotabato ang opisyal ng magiging bahagi ng bagong Bangsamoro Region. Ito ang inanunsyo ng COMELEC and Bank na tumatayong National Plebiscite Board of Canvassers. Lumabas ang resulta 9 na araw matapos ang ikalawang Bangsamoro Plebiscite. Kasama sa bilang ang mga barangay sa mga bayan ng Carmen, Pigkawayan, Aliosan, Kabakan, Midsayap at Pikit. Ayon sa COMELEC, natagalan silang suriin ang mga statement of votes at certificates of canvass dahil sa mga nakita nilang clerical errors. Gaya ng naunang plebisito, isusumite ng COMELEC ang resolusyon nito sa Kongreso at kay Pangulong Duterte. Nagbabalik ang balitaan dito sa CNN Philippines. Inirekomenda na ang pagdeklara ng dengue outbreak sa 9 na lugar sa Central Visayas dahil nga sa paglobo ng bilang ng mga tinatamaan ng sakit sa rehiyon. Ayon sa mga opisyal ng Health Department sa Region 7, sumobra na sa epidemic threshold sa mga naitalang kaso ng dengue. Kasama sa mga lugar na ito ang Lapu-Lapu City, bayan ng Sibonga sa Cebu Province, Tagbilaran City, at mga bayan ng Trinidad, Cortez, Dawis, Clarin at Loon sa Bohol Province. Gayon din ang bayan ng Lasi sa Siquijor. Base sa datos ng Regional Epidemiology Surveillance Unit mula January 1 hanggang February 7, naitala sa Central Visayas ang higit 3,000 kaso ng dengue habang 24 nang namatay dahil dito. Mas mataas ang datos ng 215% kumpara sa parehong panahon noong 2018. Dahil dito isasama na rin umano ng DOH ang paglaban sa dengue sa kanilang house-to-house campaign ukol sa tigdas. Kausapin po natin ngayon si Dr. Ronald Buscato ng DOH Region 7. Doc, magandang tanghali po sa inyo. Hello, Miss Pinky. Good afternoon. Hindi ho, medyo alarming ho ba yung figures na yan na lumalabas sa Central Visayas? 3,000 from January 1 to February 9 at 24 na po ang namatay? Well, actually, for the past decade, mas nakikita na kasi natin yung trend that every 3 years tumataas talaga yung cases. Actually, arbitrarily we call it the epidemic year. This is actually quite higher than what we have anticipated. Kasi the last level that we had na ganito kataas was in 2016, but it started na around June. So ito medyo mas early yung pag-start nung pagtaas ng kaso. Lumalabas nga po, Doc, na parang every 3 years may resurgence. Ganun Yes, po ba yun? oo. And what is the reason behind that, Doc? We are really trying to figure out, the entire Department of Health is trying to do a lot of research kasi dito lang po kasi siya nakikita sa Philippines. It's not observed in other Asian countries and in other countries. So, we have pointed out certain facts. Hindi pa lang siya scientifically proven, like the change in the behavior of the vector or pag-iba ng klase ng vector. Kasi specifically here in Central Visayas, may mga areas kami na nag-iiba yung predominance ng particular dengue vector kasi 'di ba dalawa siya, Aedes albopictus at saka Aedes aegypti. Minsan nagsi-switch siya. So baka it might be one of the reasons behind, but we still have to prove it scientifically. Oo, it's best to find out, no, Yes. Doc, ano talaga With the help of the Research Institute for Tropical Medicine, we are trying to find out kung what is the reason behind. So, yung Central Visayas lang ho ba, Doc, ang may posibleng deklarasyon ng outbreak o madadagdagan pa to, Doc? When we talk of the epidemic year, minsan, Miss Pinky, the entire country yun ang nakaka-experience ng ganun. And because you're saying 2019 is an epidemic year, Yes, arbitrarily, I'd like to make myself clear kasi this is not observed in other countries. So, Yes. ito na lang yung ginagawa naming label so that we will know kung kailan kami dapat mag-anticipate na mas tataas yung kaso. yung po tinatawag yung epidemic year, Yes, parang yes, sa yes. Pilipinas lang po yun, para malinaw. Ano yes, po ang yes. mga measures na ginagawa para ma-address itong problema ng outbreak? Well, we started preparing everyone as early as August of last year. So we intensified all our efforts and we are very happy that
I could say for Central Visayas na very responsive naman yung local government units natin. Almost all of the LGUs have already convened dun sa local health board nila, and we already drafted several plans like intensification of search and destroy, because yun lang naman talaga yung pinaka-effective, the search and destroy activities. And not just clean-up drives, but really destruction of breeding sites or potential breeding sites. Oo, meron nga sinasabi si Secretary Duque hinggil dito, yung matagal ng paalala naman ng DOH, yung mga stagnant water, itaob Always yun. naman talaga yun na 4S, enhanced 4S, yung message talaga namin sa dengue program. At saka ang sabi pa niya, parang naa-attract daw ata yung mga lamok ng dengue kapag dark yung kasuotan. Totoo ba yun, Doc? Yes, oo. They prefer hosts na wearing dark clothing, tapos humid, medyo kind of moist yung skin, at saka moving. Gumagalaw. So kaya Alright. diba, we most of the time see the cases sa mga bata kasi ito yung mga malilikot, so mga pinapawisan, tapos moving, so nagre-release sila ng heat na which attracts the mosquitoes. And I guess the concern here, Doc, is wala kasing walang vaccine dito Yes, that's unfortunately the problem. So we really have to emphasize more on the preventive aspects, which is the 4S. Kayo na po mag-ulit, Doc, nung preventive measures. Oh, sure. Thank you. So the first S is search and destroy mosquito breeding sites. Tapos the second S is secure self-protection. Ito yung pagsuot ng mga long sleeves or long pants, especially if you're going into an area na mataas yung natatala na kaso. And then the third is seek early consultation. Kasi Miss Pinky, our dengue NS1 test kits are available for free sa lahat ng RHUs and public hospitals. Malalaman nila kung dengue talaga. Yes. Oo, So the diagnosis now is mas mabilis kasi yung test kits natin is already made available at the grassroots level. Very And good. yung final S natin is support spraying to prevent impending outbreak. So yung misting spraying paggamit ng chemicals, really last resort na natin yun. Okay. Kasi we don't want to also harbor mga mosquitoes na magiging resistant sa chemical. So talagang pinipili talaga natin based on records and data kung kailangan na ba talaga mag-intervene using chemical methods. At naalala ko po, Doc, sabi ni Sec Duque, kapag 2 araw na may lagnat na 38, dali na daw sa health center o sa ospital. Yes, Miss Pinky, dapat na talaga nilang dalhin at kasi yung dengue naman kasi will always pass through the 3 phases. So may febrile tsaka bago mag-danger. So pag naagapan natin early on sa disease, then pwede nating ma-prevent ang pag-progress to severe. Maraming salamat po sa inyo, Dr. Ronald Buscato ng DOH Region 7. Sa ibang balita, magtitipon ng ilang mamamahayag at media organization mamayang gabi para iprotesta ang kasong cyber libel na isinampa laban kay Rappler CEO Maria Ressa. Pangungunahan ng National Union of Journalists of the Philippines ang tinaguriang Black Friday protest. Layunin rin ito na ipaglaban ang kalayaan ng mga mamamahayag. Gaganapin ito sa Don Alejandro Rosas Park sa Quezon City. Miyerkules ng hapon nang arestuhin si Ressa dahil sa cyber libel na nag-ugat sa isang artikulo na inilathala ng Rappler noong 2012. Nakalaya si Ressa kahapon matapos magpiyansa ng 100,000 piso. Nagpalipas siya ng gabi noong Miyerkules sa conference room ng Anti-Cybercrime Division ng National Bureau of Investigation sa Maynila. Plano ni Ressa na maghain ng motion upang ipawalang bisa ang kasong isinampa laban sa kanya. Itinanggi ni Pangulong Rodrigo Duterte na may kinalaman siya sa pag-aresto kay Maria Ressa. Ayon po sa Pangulo, wala siyang alam sa nangyaring pag-aresto ng NBI at hindi niya rin daw kilala ang negosyanteng si Wilfredo King na nagsampa ng kaso. Giit ni Pangulong Duterte, hindi pag-atake sa press freedom ang nangyari kay Ressa. Hindi ko kilala yan si Teng, frankly. Okay. I do not know him and what prompted him to file a case. I've been mayor for so many years. I've been the subject of all kinds of attack, personal and whatever.
silly and everything. And even coming in Ugrales. Just filed 3 cases against me. Maituturing nga ba ang pag-atake sa press freedom ang nangyaring pag-aresto kay Maria Ressa? Ibinahagi ni na Ressa, Presidential Spokesperson Sal Panelo at Chairperson ng Center for Media Freedom and Responsibility na si Vergel Santos ang kanilang opinyon hinggil sa isyong ito sa programang On the Record. It is not normal to be posting bail 6 times within 2 months. It does not scare me. It is not going to stop Rappler from reporting. We'll continue to ask the tough questions. And part of this is, I hope, Ruth, as with CNN Philippines, this is the time when it's important for journalists to do their jobs. This is the time when the checks and balances of government should kick in. We want to make sure our democracy flourishes and gets better, not gets worse. The procedure in your case was followed to the letter, in fact. If you felt that it was not, then you have legal remedies. You can always ask for a reconsideration. You can file. Your lawyers know how to handle that case. But you cannot be blaming the government for perceived irregularities which are not irregularities. The rule of law is not about simply procedures. This case should be viewed within a larger picture, and that larger picture, God help us, is the quality of justice in this country. If you have people who have been put in jail over credible process and then let out arbitrarily, you have a problem. Nanonood ng balitaan sa CNN Philippines, ginugunita ng mga taga-Japan ang araw ng mga puso sa lumang tradisyon ng pagbibigay ng tsokolate ng mga babae sa mga lalaki. Sa naturang tradisyon, inaasahan na magbibigay ang mga babae ng giddy chocolates o obligation chocolates sa mga lalaking katrabaho nila kapag February 14. Habang Honmi Choco naman ang ibinibigay para sa mga lalaking kanilang minamahal o crush. Pero may mga Japanese women na tumututol na sa kaugaliang ito. Noong 2017, halos $5.5 billion na halaga ng tsokolate ang nakonsumo ng Japan at isa ang Valentine's Day kung kailan pinakamarami ang nabebentang chocolates. Nakisaya si Pangulong Rodrigo Duterte at ilang miyembro ng kanyang gabinete sa concert ng Brazilian musician na si Sergio Mendes kagabi. Tumungo ang Pangulo sa pagtatanghal sa Soler Resort and Casino matapos ang kampanya nila sa San Jose del Monte, Bulacan kahapon. Nag-enjoy ang Pangulo kasama ang kanyang partner na si Hanilet Avancenia. Kasama rin sina Defense Secretary Delfin Lorenzana, Budget Secretary Benjamin Diokno, Presidential Assistant for the Visayas Mike Tino at si Finance Secretary Sunny Dominguez, Communications Secretary Martin Andanar at si Health Secretary Francisco Duque. Kasama rin ng mga kalihim ang kanilang mga asawa. At yan ang kabuuan ng balitaan ngayong Biyernes, February 15, 2019. Ako po si Pinky Webb hanggang sa Lunes. Happy weekend. Magandang tanghali.